Mga kapatid, pasok po natin si Dale Israel. Kamusta ang Cebu, Dale? Dahil may nakaambang oil price hike. Tama, Chiki. Mayang gabi, Chiki at Mase, pinaghahandaan na nga ng mga motorista ang nakaambang na pagtaas ng presyo ng langis bukas ng umaga dahil sa giyera sa Middle East. Nilibot natin yung ilang mga gasoline stations dito sa Cebu City at nakita natin na medyo pareho pa yung presyo nung nakaraang linggo pero bukas ay tataas ng malakihang presyo bukas. Tinignan natin yung Shell, Sea Oil, Caltex at Petron na nasa 51 pesos hanggang 57 pesos yung mga diesel prices habang nasa 53 pesos hanggang 58 pesos ang gasolina sa mga ito. Kaya marami rin naman ang nagpaplano na magpatubil ng gasolina sa kanilang mga sasakyan ngayong gabi para naman kahit konti ay makasave sila ng mas mababa na presyo. Ayon sa napanayam natin na manager ng Petron Station sa Natalio Bacasio Avenue Branch, Windy Paraes, magtataas sila ng presyo na 5 piso bawat litro ng diesel at 3 hanggang 4 na piso naman para sa gasoline. Ito na raw ang pinakamataas na pagtaas ng presyo ng langis sa taong ito. Ayon kay Parahes, ito ay nagsisimula ng mga alas 6 ng umaga bukas. Ayon naman kay taxi driver na si Ronald Rinoyo na magpapatubil siya ng maramihan hanggat kaya ng pera upang makasave naman konti. Panawagan niya sa gobyerno na kahit konti ay magbibigay ito ng ayuda dahil sa pagtaas ng presyo. Kahit nandyan pa raw ang giyera sa Middle East, hindi pa raw matatapos yung pagtaas ng presyo at inasahang tataas pa ito sa mga susunod na linggo. Ayon naman sa private vehicle owner na si Art Reyes, kailangan na planuhin ang mga lakad para makatipid sa gasolina. Anya kung kakayanin ay hindi muna siya gagamit ng aircon sa kotse niya at meron din siyang motorsiklo na pwede gamitin kung siya lang naman ang bibiyahe. Inasahang dadagsa ngayon gabi ang mga motorista sa mga gasolinahan at hindi naman daw mababahala dahil marami pa naman daw reserba na supply ng langis dito sa Metro Cebu. Yan muna ang ating mga balita mula dito sa Cebu City. Balik sa inyo dyan sa studio. Daghan king salamat, Dale Israel.